Hello guys, this is Jen again, your makeup ideas vloggers for today's vlog. Ayan, so for today's vlog, napag-isip ko na gusto ko lang i-share sa inyo yung binigay sa aking eyeshadow palette, binigay ng friend ko. I don't need to mention her name dahil ayaw niya masabihin. So ngayon, gusto ko lang siyang bigyan ng konting-konting review kung maganda ba. It was bought from Shopee pala to. And ayan, this is not sponsored by Shopee, but this is given by my friends. Ayan. Please don't forget to subscribe my channel, click the like and the notification bell guys. Ayan, so let's start. The Jaclyn Heel Palette. Ayan, so this is it. So, bibigyan ko lang siya ng small review. This is from Shopee. And, itatry kong iswatch nyo to guys para malaman nyo kung maganda ba yung iba kayo or hindi. So, eto siya guys. Meron siyang carton. Ayan. Ito yung box niya sa likod. Then, this is yung carton niya. So, eto siya. This is the palette. Nagamit ko na siya for my previous vlog. Pero ngayon, gusto ko siyang bigyan ng konting review for this palette. This is the Jaclyn Heel Palette. So, mahal yung ganitong original. This is not an authentic palette, guys. This is fake. Ayan, so fake siya. So, I just want to open. Let's start opening this one. So, ayan siya. So, kung makikita nyo, papakita ko sa inyo yung original dyan. Makikita nyo dyan sa taas. The original of this one. Parang same na same lang siya. Nagamit ko na kasi siya, guys. Ayan. So, ayan siya. Definitely, nagamit ko na siya on my previous vlog. Ayan. So, panoorin nyo guys sa channel. At may mga na-upload na rin ako. More than 10 na yun. So, I hope you guys watch it. Ayan. And sabi niya dito, this palette is dedicated to all my loving subscribers. Jaclyn. Ayan. So, Jaclyn. So, ayan. Ito yung mga coloring niya. Colorings. Diba? So, gagamitin ko lang siya for napag-isip ko, nagagamitin ko siya sa mga arts sa aking mukha kasi natakot ako sa mata, diba? Kapag once na yung isang item is fake, nakakatakot siya kasi hindi mo alam kung ano yung mga chemicals. Ayan guys, sa disclaimer sa mga bumibili ng mga fake na mga products na mga makeup, please be careful kasi hindi natin alam kung ano yung nilalagay nilang chemicals, na hinahalong chemicals sa product, diba? So, be careful. Pwede nyo siyang gamitin outside on your face, but not on your eyes. Yung mga malapit-lapit sa papuntang internal. Lang siyang bigyan ng konting swatch sa aking kamay. And we will try to review for this. So, let's start from the upper parts. So, ayan. Dito ko na lang siya iswatch, guys, ha? Para makita siya. Ayan. So, this one. So, mag-start ako dito sa parang light brown. Alam nyo, yung gusto ko yung bumili ng palette na may mga pangalan. Para naman alam ko yung pangalan ng mga ano. Pero ito, wala siyang pangalan. So, isa-swatch na lang natin. Review for this palette. I think this is 125 sa Shopee. I think lang. Kasi nakikita ko siya pag nag-scroll ako ng Shopee. So, let's swatch this light brown na parang may shimmer-shimmer siya. So, isa-swatch mo na rin dito sa part na to. Ayan, swatch natin. Kita ba? Ayan siya, hindi siya kita. So, ayan siya guys. Swatch lang natin. Hindi siya kitang-kita. Nakailang swatch na tayo. Hindi pa rin talaga siya kita. So, the next is the lighter. Yung mga lighter feel ko, layo. So, hindi nga siya kita, guys. Hindi siya masyadong, alam mo yun, hindi siya pigmented. So, dito naman sa pangatlo, hindi talaga kita, alam mo yun. Basta lighter siya. Ayan, so, ilapit ko na lang. Ito naman tayo. Ayan, try natin. Kahit saan na dyan. Oh, wala talaga. Alam mo yung, ay, wala siya, guys. So, wala siya. Ayan. So, dito naman tayo sa medyo yellow. Ayan. Swatch natin.
Hindi siya talaga kita. Swatch natin dito sa ating kamay. Wala talaga, di ba? So, dito sa, mas lighter. Ayoko sang swatch dito sa lighter. So, dito na lang tayo sa medyo darkish. Ayan, orange. Ayan, medyo kita-kita ko. Siguro dahil sa line, guys. So, the next is this one. Wala talaga. And then this one. Light, sobrang light kasi niya, guys. Parang dito sa yung ang tawag nito, yung ano niya. So ayan nga siya, pigmented yung kanyang reddish. Ayan, so pigmented ang kanyang red, guys. And then let's go here. Ayan, parang wala. Pero kita siya sa kamay ko, ayan. Ayan siya, guys, ayan. Then next one is, ayoko siya kasi lighter siya. So ayoko siyang i-swatch. Dito natin try sa next, sa baba. Okay naman siya. Pero, ayan, so, pigmented din naman siya. Sorry, guys. Iba yung sinwatch ko. So, it should be here. Should be this. Ayan, so, pigmented siya. Next is parang may pagka-peachy. Ayan. Oh, okay naman siya. This one. Ay, okay naman. Kumbaga, gusto ko na magbigay ng opinion dito. Kung ano yung mas darker, yun yung mas pigmented. Ayan. So, but not totally. Hindi siya katulad ng ibang product na once na sinwatch natin kahit pa-lighter yan, pigmented na pigmented. Hindi siya ganun, guys. The price is, kung ano yung price niya, yun yung parang worth ng isang product. Parang kung mura, of course, parang yung product naman is pumurahin, ganun talaga. So, ito siya. Dito naman na tayo sa, kasi since brown naman yung mga yan, brown. So, dito tayo sa mga violet. Oh, okay naman siya. Blue. Ayoko ng lighter, mag-swatch ng lighter. Dito. Okay naman siya. Then, dito sa green. Okay, and then the darker green. Oh, very pigmented. And then this one. Okay lang. Ayan. Saan-saan binaano. Saan-saan sinaswatch. Ayan. Medyo lang. Ayan, wala na tintong black. Ayan, okay naman. So, I can tell this palette, okay naman siya. Kung wala kang pambili ng mahal-mahal, okay lang din. Kung yung mukha nyo is not sensitive. Ako kasi, guys, honestly, yung mukha ko sensitive, tsaka nangangati. So, kapag once na nagme-makeup ako, talagang may mga after ako mag-makeup, then yung mukha ko, kinabukasan, may mga tumutubo na maliliit. Lalo na pag alam ko na, lalo na pag ginagamit ko to, kasi nga hindi sanay yung mukha ko sa mga, kasi guys, itong mukha ko, sensitive siya, guys. Ayaw niya ng, kung ano yung nilalagay, ganun. Lalo na pag walang anti-allergy, mga ganun. Basta yung mga ganun. So, and it causes pimples. Ayan, so kailangan natin alagaan yung mukha natin because our face is one of our asset, diba? So, ayun nga, guys. So, I hope na I bought the original one for my next vlog. Ayan. So, sana may magregalo. Charing, ayan. Diba? Especially on my birthday. Malapit na on August. So, I hope I can reach 500 subscribers, guys, on my birthday. Ayan.
tiwala lang. And then, if we reach the 500 subscribers, and we will give some giveaways, yung mga pang budget na giveaways lang, guys. So, ayan. So, maraming salamat sa inyong panonood. At sana nagustuhan nyo tong review na to. Masasabi ko lang, out of 10%, bibigay ko siguro mga 5 kasi gagamitin ko siya for arts sa aking makeup na magagawa for my next vlog. I will not use it on my eyebrow kasi not eyebrow, on my eyes kasi for my eyeshadow kasi natatakot ako kasi di ba alam na kapag nga fake we cannot recommend it. It's not recommended. So, ayun nga guys. So, ayun, maraming salamat sa inyong lahat. At sana patuloy kayong manonood sa aking vlog, guys. And I love you all. Don't forget to subscribe my channel, Jhen Ordioso. Click the like and the notification bells. Ayan. So, thank you so much, guys.